Oh, diri baby girl ha, dapat maligo na ka diri ah. Sige, ikaw na bala Audra, kay mulakaw sa ko dito ah. Panirado ha. Tsura nga manirado. Bantay lang ka sa kuha. Suro yun ako nga walay tao makalili samtang naligo si baby girl. Kay basing mas ungas pa mga tao diri sa Bacoor, Cavite kaysa sa Mindanao. Katilaw jud sa unsa ko ka. Ano mang baby girl? Oh no! Saan ka baby girl? Di ba niya anak ko si mo pag maligo ka? Siraduan ni mo ni siya. Ano siradaan man gawa may makalili dire? Ay lagi pag kumpiyansa. Hunahuna aklay ti. Dini ato ang lugar. Nata sa Bacoor, Cavite. Maadyo mo mga tao dire. Tao po. Ayaw lagi pero ayaw pag kumpiyansa. Tawa. Tao po. Ako na yung una ko si mo ha. Tao po. Kitsa ka. Kitsa ka. Boss, Kitsa ka. Nakunsa ka dere. Nilili ka no. Unsa man gro na natuli sa jay kaaway. Basin ganig basurero rapod na kay tigkolektor basura. Tiga lang, boss. Hindi kita maintindihan. Tama na Tagalog ni mga tao dire. Anong tuyo mo dito? Anong tuyo, boss? Ano ba yung what is the purpose of your life? Ha? What is the purpose? Anong purpose in life, boss? Na kukuha lang po ako ng basura. Ah, ganun ba? Kukuha ka pala ng basura? Ano ba kayo? Naku, pasensya na. Sorry talaga ha. Wala palang basura ngayon. Balik ka na lang bukas, okay? Yun lang, wag kang mag-amok dito. Tangin na, ha? Oh, sige na, bayan na. Puti na lang. Hindi bakal kasi pag bakal. Lem! Subunisa ko be! Oh, kadali lang, kadali lang. Hello po. Ah, kadali lang ha. Kadali lang. Hello po. Kuniti, kuniti, kuniti. Parcel po. Ay naku Lem! Delivery boy ra na! Ako na lang maligo. Anong tao po? Bakit ka tingin ng tingin? Anong pakay mo dito? Parcel po. Parcel? Baka naninilip ka lang. Hindi po, delivery boy ako. Delivery boy pero wala ka uniform, wala ka pang helmet. Spy ka, nanlilili ka lang dito eh. Boss, matagal na ako nagde-delivery dito. O ganun ba? O sige, ilan yan? Isa lang po. Anong isa lang po? Ilan yung babayaran ko? Isa nga lang po. Putik naman tong batang to oh. Paano ko naman babayaran yan kung hindi ko alam kung ilan yung presyo? Ibig niyo po sabihin, magkano? Yun! Bobo talagang Tagalog to. Bakit di mo sinabi? Dala kasing daday. O magkano yan? 85 lang po. 85 lang pala. Oh, Ay, 20 lang pera ko. 20 lang po pera ko. Bigyan niyo ko 5. uy! Anong bigyan? Bigyan niyo ko 5 para bigyan kita 20. Puti ka may. Bigyan kita 5 tapos bigyan mo ko 20. Parang lugi ako to na. Talagang sinusukod mo yung pagkabisaya ko ah. Nangyari sa'yo, boss? Boy, talaga lang boy, binigyan na yung mong gusto ha. Humanda ka na! Hindi ka may sulit ni pasingot diri ba? Wala pala itong mga Tagalog kapag bigayan.